Iwasan ang diskriminasyon sa lugar ng iyong trabaho. Hello mga boss! Ako pala si Junel, ang inyong lingkod. Gusto nating lahat ng kapaligiran kung saan tayong lahat ay komportable at ligtas. Magsimula tayo sa malakas na patakaran para sa kontra-diskriminasyon. Na nagpoprotekta sa lahat ng mga empleyado at customer mula sa isang diskriminasyon at nakakapinsalang pag-uugali. Pero, ano ba talaga ang diskriminasyon sa lugar na gawain? Base sa kanilang pag-uugali, ito ay isang negatibong gawain patungo sa isang tao na nagtatrabaho. Maaring kabilang dito ang race, gender, age, religion, nationality, disability, and gender identity. Narito ang mga halimbawa ng diskriminasyon sa lugar ng trabaho. First is denying promotions or benefits. Second is being given impossible tasks. And third is exclusion or isolation by coworkers. Panggugulo ay isang uri ng diskriminasyon. Ang sino man na empleyado na nagtatanggi o nanggugulo sa ibang kasamahan ay haharap sa isang seryosong kahihinatnan. Narito ang mga ilang paraan na maaring maiwasan ang diskriminasyon. Pag-aralan ang tungkol sa isyu na may pagsasanay na ganito. Hikayatin ang iba na igalang ang bawat isa't isang kaibahan. Kung may karanasan kayo ng isang diskriminasyon sa iyong kasamahan, ireklamo nyo sa inyong HR sa maagap at kumpidensyal na paraan. Just work together to ensure no discrimination and harassment happens at your company. Good luck and thanks for watching. More interesting videos here at Pinoy TV Discussion.